Top 4 most wanted sa Santa Maria, Ilocos Sur, arestado po sa operasyon ng pulisya. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Arestado ng mga otoridad ang top 4 most wanted person sa municipal level sa bayan ng Santa Maria matapos ang isinagawang operasyon nitong May 4, 2026. Ayon sa ulat, bandang alas 3:30 ng hapon nang matagumpay na madakip ang sospek sa bisa ng warrant of arrest sa koordinasyon ng Santa Maria Municipal Police Station sa Ilocos Sur at Provincial Intelligence Unit. Kinilala ang inarestong individual bilang isang 18 anyos na helper at residente ng nasabing bayan. Nahaharap ito sa kasong statutory rape na may rekomendasyong walang piyansa. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng pulisya ang sospek. Samantala, binigyang din ng pulisya ang patuloy na kampanya ng pulisya laban sa mga wanted person upang mapanagot ang mga ito sa batas. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.